Hi guys! Good morning! So, ito yung unahin kong inumin, yung 24 with instant mix and barley grass, goji berry, and wheatgrass extra. So, ito yung bubuksan natin guys. At hahaluan ko ito ng 24 alkaline C. So, sa umaga, maganda po sa pang-detox. Ayan. So, kukuha po tayo ng isang sachet. And ihahalo po natin sa tubig. So, ito guys, ay gagawin natin every day, every morning, bago po tayo kumain. And of course, lalagyan ko po siya ng 2 capsules of alkaline C. Kung kayo ay nag-workout, maganda po ito pagsamahin para meron po tayong electrolyte sa ating katawan pag pinagpapawisan po tayo. So, naglagay po ako ng 2 capsules na 24 alkaline C. And then, haluin lang po natin. And of course, pag ininom ko po ito, isasabay ko na rin po itong 24 alka white o L-glutathione with Camellia japonica, collagen, sodium ascorbate. So, tara na, inom na tayo.